This video is brought to you by Spyzie Tracking and Monitoring Application for your Android and iOS device. Gusto mo bang manalo ng pangmalakasang gaming smartphone? Pang high quality camera. What I mean is high-end smartphone. Well, here's how to get it. First step is to click the link provided in the description down below and read the Spyzie Story. Step 2 is to share it on your social media account, Facebook, Instagram, and Twitter with the hashtag Spyzie Story. One participant who will get the most likes will win the Samsung Galaxy S9. This giveaway will end on January 13, 2019. So what are you waiting for? Start sharing and get a chance to win the Galaxy Samsung S9. NAYSU! Maligayang pagbabalik sa inyo, mga nilalang. Okay, so today's video, wait lang. Parang hindi pa ako nakapag-move on dun sa ano natin kanina, yung promotion natin. Alam niyo ba kung ilang take ko ginawa yun na parang makapag-English ng maayos. Okay, so today's video meron tayong isang unboxing guys, okay? Alata naman tsaka nasa title naman kung ano to. Okay, so maraming salamat po kay Aaron Nepomuceno, yan, sa pagpapangunlock sa akin para dito sa ating unboxing today. Actually si Aaron is a friend of mine, no? Mention ko na rin kay Aaron, no? Maraming salamat sa keyboard na ito. And let's see kung gaano to kaganda. Syempre pag nag-unboxing tayo, hindi pwedeng mawala ang ating unboxing knife. Oo nga, nasa na yung unboxing knife natin? Fox, where are you? Fox? Ano ka ba? Fox? Nasaan si Fox? Fox? Dito ka ba? Fox? Fox? Dito ka ba? Kita mo si Fox? Si Fox? Sinong Pax? Hindi mo nakita si Fox? Fox? Hindi mo siya nakita? Hindi. Sino bang Pax? Hindi mo siya nakita? Nasaan pumunta si Fox? Where are you, man? Where are you? Kita niyo si Fox? Nakita niyo ba? Ay, buwisit kang Fox ka? Pinagod mo ako? Visit ka talaga. Well guys, so simulan na natin ang pag-unbox using our... Okay, so simulan na natin mag-unbox using our unboxing knife na si Fox. Alright. Masira! Isip na tape to. Ayoko masirain. Well, sira na. Next time sa seller, huwag nyo pong idikit dito yung tape, okay? Kasi na-ruin yung box Ano? Sira yung box. Ha? Okay? Next time seller. Kung sino ka seller ka. Okay, so this one is the mechanical keyboard K28. Specification, ang cable ng length nito is 1.5 meter. So, yun, basta yun. And then, plug and play function, tapos ergonomic design. Yes. Okay, so Windows XP 7, Windows 8, Windows 10, and operating system. Okay, so inulit mo lang. So, yun na yun. Okay, so here's it. Very, medyo heavy. Okay, so tanggalin muna natin siya sa kanyang packaging. Okay, so nice packaging. Kompleto yung niya sa loob. So,
course, the protective foam. And syempre yung kanyang manual na hindi naman natin binabasa, pero this time kailangan natin siyang basahin kasi may mga lighting effects, so dapat natin malaman. And of course, yung kanyang, ano bang tawag dito? Yung tawag dito? Okay, so may kasama siyang keycap remover. So mamaya pag-usapan natin. So ito na siya. Alright. Okay, so hindi ko expect na medyo mabigat siya. Yan. As you can see, medyo glossy or glossy glossy to. Plastic na siya, no? Plastic, hindi siya hindi siya glass, pero tingnan niyo naman kung mapapansin yung reflection ng ilaw, glossy talaga siya. And then yung back niya is yan. Okay? So meron tayong stand dito. So kung pwede natin medyo iangat ng konti, vertical. So meron din siya. And then ang kanyang wire is braided. Of course, mas maganda siyang tingnan pag naka-braided. And color gray. Gray ba to? Color blind ako, sorry. So yan, sa kanyang price, no? Okay na siya, guys. Pwede ka na dito. And one thing na napansin ko dito is wala siyang keypad, which is very sa akin. Kailangan ko yun eh. Importante sa akin yung keypad. Yan. Okay, first time ko nagkaroon ng ganitong klaseng clicky. Okay? Sobrang clicky siya. Ito, papakinggan ko, papakinggan yung maayos ah. Mechanical talaga siya. Unlike sa iba na sinasabi nilang mechanical keyboard, but still, ang kanyang galawan, okay? Ang kanyang galawan is hindi pa ganun ka clicky, okay? Grabe nakaka-satisfied talaga yung tunog niya, guys. Tingnan mo. Talaga nakaka-addict talaga yung tunog eh. Of course, meron tayong armrest. Okay? So ito po yung armrest natin. And ang nakalagay dyan is gaming. Kung mapapansin nyo, maliit lang siya. Yan. Kasi nga wala siyang keypad dito sa may right side niya. Ayan o. So pang gaming lang talaga siya. Okay? Grabe, sarap talaga. Okay guys, so let's proceed sa ating backlight effects. Papakita ko lang sa inyo yung iba't ibang klase ng effects. Actually, hindi ko alam kung ilang effects ang meron dito eh. Okay, bago tayo mag-start sa ating lighting effects, no? Explain ko lang sa inyo yung kung paano siya gamitin. Para mag-activate guys yung ating backlighting is kailangan natin i-hold yung FN, which is ito. Makikita naman siya agad eh. Ito siya, FN. And then, scroll lock or yung SL dito sa may bandang taas. Okay? And there are 8 different effects. Okay, meron tayong 8 different effects. Tapos ang backlighting natin is may 5 level of speed adjustment. So ibig sabihin pwede natin i-adjust yung bilis niya. Mamaya makikita niyo yan through this one. So FN and then arrow keys. Tapos naman meron din siyang brightness. Okay, pwede natin i-adjust yung brightness niya using our up and down keys. Okay, so mamaya makikita nyo rin siya. I-explain ko rin sa inyo kung paano yun. Alright, so here we go. Let's go. Okay, so this will be the original effect or ito yung pinaka-default settings natin pagdating sa ating mechanical keyboard. So as you can see, wala tayong ibang effect dyan kundi yan lang. Okay guys, so ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na pwede natin ipalitan yung brightness ng ating backlight using our FN key and up and down arrow keys. So for example, gusto natin ng mababa. Yan. As you can see, makikita nyo naman siya kung tumataas siya or hindi. So level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so hanggang level 3 ang kanyang brightness. So again, 1, 2, 3. Then 1, 2, 3. Okay guys, yung second effect natin, ito yung tatawagin natin na pindutin mo ako baby. So syempre, once na pinlik mo, dun lang siya mag-i-effect. Okay? So kung saan mo siya pinindot, dun lang lalabas yung backlight. So that will be the effect number 2, ang pindutin mo ako baby. And then ang next natin is hinga or breathe effect. So paano yan? So FN then scroll lock. So ibig sabihin, para siyang nagbi-breathe, nagfi-fade siya and then babalik siya. And then ito yung sinasabi natin na effect kung paano pabilisin or pabagalin yung kanyang effect. So FN and then left and right keys. So kung gusto natin siyang mabilis, this effect is up to 5 keys. Okay, so hanggang 5 speed siya. So 1, 2, 3, 4, 5. So that will be the maximum effect ng ating speed. So makikita nyo naman kung gaano siya kabilis. Next effect, ang tatawagin naman natin dito ay talon effect or nagba-bounce. Okay, so FN then
Yan. So, ibig sabihin parang nagbabounce siya sa end ng ating keyboard. Tapos, babalik lang siya. Okay? So, speed. Try natin yung speed ng mabilis. Next effect natin. Ang tatawagin naman natin dito is slanted effect. So, kung kanina bouncing effect tayo ngayon, bouncing siya pero meron siyang slanted effect. So, ganito siya guys. Yun. Okay, so one direction lang siya. Try natin palitan yung speed. Next effect natin guys, ang tatawagin ko naman dito ay beast mode or game mode effect. Yan. So mapapansin nyo, ang makikita nyo lang is WASD and then arrow keys at saka yung escape. Yan, okay? So yan lang ang mapapansin nyo dahil ito lang ang madalas ginagamit for movement. Next effect is, tatawagin naman natin dyan ay ahas na kaibigan effect. Okay, so para siyang snake, try natin pabilisin yung speed. Yan. Kung makikita nyo yung speed niya guys, mapapansin nyo talaga na nag-iiba yung kanyang speed. Next is yung glitch effect. Paano naman to? Yan. So para tayo mayroong lines dyan, kaya parang TV simulation siya, parang nasirang TV. Meron siyang may dumadaan na parang error, parang ganun. Kaya tinawag natin siyang glitch effect. Then try natin yung speed. Yan. The ripple effect. Parang yung kamay natin, yun yung tubig na tumulo. Okay? So, kung saan mo siya pinindot, dun siya mag-start, mag-follow. See? And back to our original effect. Okay guys, so yun na po yung iba't ibang klase ng ating backlight effect using our K28 mechanical keyboard. So, para naman gamitin ng ating keycap removal. So, paano yan? So, ang gagawin lang natin is, push natin siya pababa. So, yan. Then, pag may narinig click, yon, okay? So, pwede na siyang hilain. Ay, mahila. Yan. So, ganun po magtanggal ng keycap. Okay? So, makapapansin nyo na mechanical siya dahil dito sa blue na ito. Okay? So, ito yung nagpapatunog sa atin ng... Yon. Yun yung nagpapatunog dito, guys. So, kung ikaw ay isang gamer at gusto mo ng napakamura, okay? Murang mechanical keyboard, I suggest you this keyboard, yung K28. And that's it for today mga nilalang. Kung gusto mo pa makita ng iba't ibang klase ng kabaluan, pinapayo ko na sa'yo kaibigan na mag-subscribe bila sa aking channel, no? At huwag mo na rin kalimutan i-click yung notification bell, yung katabi niya dyan, okay? Para ma-notify ka kung may kung meron ako sakaling may upload, okay? Ikaw ay updated. At wag mo na rin kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, alright? Hanggang sa susunod nating pagkikita.